Sarap po. Sip. Panalo. Sarap mga kapatid. Lalo na siguro kung ano, hot and spicy. Tapos may baho na kanin. Napakalapit. Di ba ka nainggit? Tara, kain tayo. Panalo. Sa mga gusto magpaturo kung paano magluto ng pancit canton, comment lang kayo. Ito ang pagkain ng mga mahirap. Kaya ng mga mahirap kapatid. Ito, Coca-Cola. Coca-Cola na puti. Ay, panalo. Kanton pa lang, ulam na. Kaya sa mga gusto magpakanton dyan, sabi lang kayo. Okay na.